Camera rolling. Lights, lights. Hello and welcome to Writer's Block. Hello and welcome to hashtag Writer's Block number 3. My name is Delcon Anthony. So sa video na ito ay papakilala ko sa inyo ang 5 common writer's block na pinagdadaanan ng mga writers. At anong gagawin natin para malampasan natin yung mga writer's block na ito. So bago natin simulan, ano nga ba ang writer's block? Ang writer's block ay isang kondisyon kung saan ang writer ay nagkakaroon ng creative slowdown. Sa madaling salita, hindi sila makapagsulat. Number 1 sa ating listahan is fear of exposure. Marami sa mga writers ang judger sa sarili nilang gawa. Yung tipong di pa tapos yung sinusulat o kung minsan hindi pa nagsisimula iniisip na agad na masama yung yung thinking, yung ma-judge ng mga makakabasa ng kanilang susulat. Iniisip agad nila yung resulta at mabuti sana kung maganda resulta, pero madalas kasi iniisip ay yung masamang resulta, yung mapapangitan sa gawa nila, hindi magagandahan, pupulaan, ganyan, ng mga magbabasa ng kanilang book. Solution! Upo ka. Huwag kang mag-isip. Tapos, magsulat ka. Hanggat hindi mo natatapos yung sinusulat mo, guess what? Mananatili lang sa isipan mo yung imagination mo na mapapangitan sila sa gawa mo. So, hindi mo malalaman kung magagandaan sila sa ginawa mo or mapapangitan sila sa ginagawa mo or sa ginawa mo kung hindi mo matatapos yung gagawin. So, ganito ang isipin mo. Nagsusulat ka dahil gusto mo. Huwag mong isipin na nagsusulat ka para ipakita sa lahat habang isinusulat mo pa yung ginagawa mo. Tapos, pag natapos mo na, yun, congratulations. Nalampasan mo ang writer's block. Number 2, perfectionism. Sinong may sabing palaging magandang pagiging perfectionist? Alam mo, para sa karamihan ng pagiging perfectionist, yan ang pinakabalakid pagdating sa lahat ng gawain. Yan yung number 1 na reason kung bakit nagpa-procrastinate ang mga tao, mga gumagawa, mga creators. Para sa karamihan na pagiging perfectionist, yun yung number 1 na balakid para matapos sila ang isang gawain. Why? Kasi masyadong conscious. Hindi simulan isang bagay kasi baka pangit, 'di ba? Hindi sisimulan kasi hindi lahat ng sulok perpekto pa, hindi lahat ng sulok ay malinis. Tapos after 5 years ayun, andun pa rin. Hindi gumalaw. Andun pa rin siya. After 5 years, andun pa rin siya sa isipan niya. It never got to see the light of day. Solution! Ito baka core nitong pakinggan, no? Meron kasi tayong inner voice na self-critic nating lahat. Lahat tayo meron. Yung iba nga lang, medyo mas maselan siya. Ang susi dyan is paghiwalayin mo yung voice ng creator at saka yung voice ng critic. Kukumbinsin mo si critic na manahimik muna siya habang nagtatrabaho si creator. And yes, pwede mong kausapin yung sarili mo. Actually, kaya mo kumbinsin yung sarili mo kung kakausapin mo yung sarili mo. So, tell your inner critic na manahimik muna siya while creator, your inner voice, creator, nagtatrabaho pa. Convince yourself, your critic, na pwede naman siya magsalita, no? Pwede ninyang i-critic pag tapos nang gawin ni creator yung ginagawa niya. Number 3, lack of ideas. Paano ka nga naman magsusulat kung wala kang isusulat? Isa pa to sa mga dahilan kung bakit dapat pinaplano mo ang susulatin mong book. May video ako about this, about kung paano may plan yung kasunod mong susulatin ng book. Ilalagay ko dyan sa taas, click the link or ilalagay ko dyan sa description box. Solution! Magsulat ka lang. Huwag mong masyadong isipin. Kahit lame, isulat mo. Kahit medyo malayo dun sa iniisip mo, isulat mo lang siya. Dire-diretso mo lang isulat. Kasi, yung draft na ginagawa mo dun sa sinusulat mo pa lang is, they are meant to be written. Diba? Kailangan nilang isulat yung draft. Yun yung trabaho niya. Maisulat, hindi maging maganda. So, yun yung trabaho ng isang draft. Pag draft pa lang siya, wala ka dapat pakialam kung maganda yan, pangit yung pagkakasulat mo, hindi sunod-sunod. It's a draft. It's supposed to be written. It isn't supposed to be beautiful agad-agad kasi mas madaling i-edit yung page na may lamang draft kesa sa blank page.
And another thing, pag magsusulat ka kasi, ang pagsusulat para siyang gripo. Kailangan mong buksan, tapos yon kusa siyang magfo-flow, no? Pag binuksan mo, nagsimula kang magsulat. Pansinin niyo, mas mahirap magsulat sa blank page kumpara sa page na may laman na. No? So, pag nagsulat ka na kasi, parang binuksan mo na yung gripo, dire-diretso na siya magfo-flow. Yung words, ganyan. Tapos habang nagsusulat ka, papasok na yung idea. Magdidire-diretso na yan, di ba? Papasok na siya sa isipan mo, di ba? Pero kung wala kang idea, tapos wala kang ginawa, medyo mahirap pumasok. Kung iintayin mo na yung idea bago ka magsulat, baka wala ka matapos na book after 10 years, after 5 years, no? So kung kailangan i-master mo, no, kailangan maturuan mo yung sarili mo na even though nawala yung idea ngayon sa isipan mo, is you practice na magsusulat ka pa rin kahit wala siya. Kasi siya yung tatawagin mo, siya yung lalapit sa'yo, no, habang nagsusulat ka. Number 4 natin is you can't connect. Parang number 3 lang din ito, no? Pero dito, may idea ka, pero hindi mo alam kung paano mo siya isusulat. No? Meron kang, alam mo na kung ano yung dapat na scene, alam mo dapat kung ano yung mangyayari, di ba? Alam mo yung kung ano yung actions na magaganap. Pero for some reason, no, pagkaharap mo na yung computer mo, yung laptop mo, kung saan ka man nagta-type, is for some reason, wala kang may sulat. No, hindi ka mag-connect, nakatitig ka lang sa monitor mo, kulang na lang punitin mo monitor mo, kaya bigla kang magsisigaw, tumalon ka, mag-planking, hindi ko alam, di ba? For some reason, hindi ka makapag-type. Solution! Tumayo ka and go for a walk. Oo, minsan kasi pag pinagkaiba ng number 3 and ni number 4, sa number 3 is wala ka idea. So, you need to write, you need to pagpawisan yung utak mo, no, para mag-flow yung ideas kasi na-stuck lang yung idea. Pero dito sa number 4 is you can connect. Meron kang idea, meron kang plano, no, pero hindi mo siya maisulat kasi hindi ka mag-connect dun sa sinusulat mo ngayon. Feeling mo hindi tama, feeling mo may kulang, meron kang gustong sabihin pero hindi mo masabi. Ganun. So tumayo ka and go for a walk. No, kasi for some reason pag may ginawa tayong isang bagay na malayo do sa ginagawa natin, do sa activity natin na pagsusulat, habang wala ka sa screen, diba? Minsan kung ano man ginagawa, nagwawalis ka, diba? Naghuhugas ka ng pinggan, naliligo ka, o kaya, diba? Nagkakaroon bigla ng spark. Diba? Sana all may spark. So, yan ang ginagawa ng karamihan sa mga writers pag nasa-stuck sila dun sa sinusulat nila tapos hindi nila alam kung yung kasunod na word na dapat nila isulat. Tumatayo sila, nire-refresh yung kanilang utak, naglalakad kasi kailangan ma-refresh yung utak mo, no, kailangan mapalayo yung utak mo sa stress nung sinusulat mo. So either gumawa ka muna ng ibang bagay, lumayo ka muna doon sa screen mo, and then pag nakapag-relax na yung brain mo, balik ka, then type. Number 5 is distraction. Sisihin natin si Mark Zuckerberg kasi ginawa niya yung Facebook. Ang number 1 na salary ng procrastination. Ito yung minsan, di ba, nagsusulat ka tapos may nagtunog sa cellphone mo. Di ba, may nag-notif. Kung ano may notif, minsan, ala naman kakwenta-kwentang notif. Pero pag tinignan mo, after a while, even, di ba, seconds lang, tinignan mo lang yung notif, mamaya nag-i-scroll ka na, hindi ka na nagsusulat. Diba, mamaya nasa Instagram ka na, nag-i-scroll ka na, hindi ka na nagsusulat. Mamaya nasa Twitter ka na, nag-i-scroll ka na, hindi ka na nagsusulat. Or mamaya may dumaan, 'di ba, nakakilala mo, wala namang kwenta pinag-usapan niyo ng kapitbahay mo, hindi ka na nagsulat, nagchismisa na kayo. Solution! So, alam mo na siguro kung anong gagawin mo sa mga ganitong klase ng distraction, no? Main distraction talaga, even sa online class, 'di ba, sa mga meetings, even sa simpleng pag-uusap, even doon sa simpleng conversation between you and your jowa, 'di ba? Distraction ang cellphone, 'di ba? Hindi na kayo nagkikwentuhan kasi nag-i-scroll ka na. Nagkikwento yung partner mo, hindi mo na siya napapakinggan kasi nag-i-scroll ka na. So, 'di ba? Number 1 distraction talaga is yung phone. So, the main solution to do pag ganito na yung nangyayari, pag nadi-distract ka na through your cellphone is turn off your cellphone. Or 'di ba, para hindi ka makadinig ng notification na tutunog sa cellphone mo, 'di ba? Ilagay mo siya sa airplane mode. 'Di ba? Kung gusto mo, 'di ba, itago mo muna. Kung saan, bahala ka na, sa ilalim ng lababo, sa ilalim ng sofa, sa kapitbahay, sa loob ng ref, bahala ka. Kaya gusto mo, isanla mo muna. Diba? At least nagkapera ka, 'di ba, habang nagsusulat ka. Pagtapos ka na magsulat, balik mo, 'di ba, tubusin mo.
At least pakinabangan mo, nakapagsulat ka pa, di ba? Productive. Writer's block exists for many writers. Pero sa ilan, nakilala na nila kung sino ang kanilang block, kung ano yung kanilang block. At alam na nila kung paano ito susolusyonan. So, ikaw, kailangan mong kilalanin kung ano yung writer's block mo, kung ano yung block na nasa unahan mo ngayon, kung ano yung pumipigil sa'yo sa pagsusulat mo. Ano nga ba yung block mo? Diba? Ano yung mga writer's block na nararanasan mo? Comment mo nga sa baba. Para alam naman ng iba nating manunood na hindi sila nag-iisa doon sa writer's block na yun. At the same time, malalaman din na hindi ka nag-iisa kasi baka may katulad ka din pala ng writer's block na pinagdadaanan. Diba? At least, diba, you're not alone. And pagkatapos mo mag-comment, mag-subscribe ka na din kung di ka pa nakasubscribe. Pagdating sa writer's block, ang main solution naman dyan is to know your block. Kasi kapag alam mo yung block mo, alam mo kung paano susolusyonan. Diba? Sabi nga nila, hindi mo malalaman ang gamot kung hindi mo alam ang sakit. Diba? You have to know first kung ano yung sakit bago mo gamutin. So, know your block. Be aware kung ano yung block mo, kung ano yung pumipigil sa'yo sa pagsusulat. At saka okay lang yan, hindi ka kulangan sa pagkatao mo or sa pagiging writer mo kung paminsan-minsan tinatamaan ka ng writer's block. Pero wag kang papatalo kasi ganito isipin mo, pag nagpapatalo ka lagi sa writer's block, kapag hindi mo natapos yung book mo, kapag nagsimula ka lang, tapos pagdating sa middle, tinamakan ka ng writer's block, tapos nagpatalo ka na, hindi mo na tinuloy, hindi mo na tinapos yung book mo, sayang yung pinagpaguran mo sa simula. Kasi nakakapagod yung creating part, 'di ba? Yung planning part dun sa pagsusulat. Tapos sulat mo na sa libro, tapos titigil ka. Nakakapagod. Minsan, years mo na sinulat tapos titigil mo just because tinamaan ka ng writer's block, hindi ka makapagsulat, hindi mo maituloy. 'Di ba? Sayang yung dumaang taon, sayang yung dumaang buwan, yung dumaang linggo, kahit dumaang araw lang, sayang, 'di ba? Tsaka ito yung isipin mo, ito yung isipin mo, bakit mo sinimulang sulatin yung book mo? Bakit mo siya sinulat? 'Di ba? Think of this. Deserve ng story mo na mabasa siya ng ibang tao, no? At deserve mo yung sayang reward kapag natapos mo na yung sinulat mong libro.